Hello guys! For today's video, bibigyan natin ng konting love ang aming laundry area dito sa kusina. Bibigyan natin siya ng konting facelift. So, medyo i-makeover natin ng very, very light lang naman. Itong aming area for laundry dito sa kitchen. So, dahil napakasipag kong maglaba, kailangan ko ng konting motivation. And siguro, pag inayos ko tong laundry area, medyo gaganahan ako ng konting maglaba. So, yun. So, there will be two parts of this video. So, yung isa is yung mini makeover natin dito sa ating laundry area. And then, the other one is yung kung paano natin ginagawa yung maintenance natin ng ating washing machine. So, with that, isa-smart diagnose natin yung washing machine natin, tapos itatab clean natin, tsaka lilinisan natin yung mga filters. So, yun yung mga gagawin natin ngayon. And if you're interested to see how I do the maintenance and the mini makeover ng ating laundry area, just keep on watching. Okay guys, so meron tayong konting situation dito sa ating shelving unit. So, supposedly 3 layers siya, 1, 2, tapos ito yung pangatlo guys. Ito. Nakita niyo yung butas. Ito yung kabilang bar. Supposedly 2 bar siya, di ba? Ito yung isa, tinanggal ko. Kasi, kung makikita nyo, mababa yung butas. So, pag kinabit ko to, hindi makakalusot yung washer natin. So, bitin siya, kumbaga. So, kailangan nyo ng mas konting height sana. Kung lalagyan ko siya ng pang pataas dun sa pinaka-bottom, medyo hassle, di ba? Kaya, ang ginawa ko na lang is, tinanggal ko na lang to, yung pangatlong layer dito sa baba. So, yan. Hindi na siya magagamit. Dapat ganyan siya. Ito yung pinaka shelf niya. So, hindi na natin siya magagamit kasi nga otherwise, hindi makakalusot yung ating washer kasi nga masyado siyang mababa.
Okay guys, so para ma-diagnose natin yung automatic washing machine natin na LG, ang kailangan nating i-download na app is itong LG Think na app. Before we start pala, for you to be able na ma-diagnose yung washing machine nyo through the LG Think app, make sure na merong nakalagay na ganito doon sa mismong washing machine nyo, yung smart diagnosis na icon na ganito. So, kung merong ganito, then you will be able to diagnose yung current na status ng inyong washing machine. So guys, baka hindi nyo lang makita ng maayos, pero yun, sasabihin ko na lang ano man yung instructions dito, just in case medyo hindi masyadong visible sa screen. So, dito, sabi dito, press power to turn on the product. So, i-power on natin siya. Okay, so, next natin, kung okay na, and then position the phone's mic between the smart diagnosis logo and the power button. Okay, so ilalagay daw natin yung mic ng phone sa gitna ng power and ng smart diagnosis na logo. And then click on next. Okay, so next after that, sabi dito, after pressing the smart diagnosis button, press and hold the tab dry or water level button until a countdown displays on the washer. And then click on next. Okay, let's do that. So, either guys, tab dry, kung merong tab dry na button sa inyo, or kung wala naman, is yung water level button. So, yun yung ipapress and hold. Hanggang sa mag-display yung countdown display. Okay, so sa akin nandito yung water level button. Okay, ayan. So, here, lumabas na yung ating diagnosis. Ayan. If you can read that, did not detect abnormal operation. So, yung water supply is okay. Water, ano ba to? Water level, what's this? Anyway, motor, etc., drain, door, temperature, are all okay. So, with that, through audio natin nalalaman yung diagnosis or current status or condition ng ating washer, kung okay pa ba siya, working well, o kung meron bang na-detect na abnormal operation yung app dun sa iyong washer. Okay guys, so etong kulay blue na to, dalawa yan, dito sa isang side yung isa. So tanggalin natin siya, yan yung mga filters natin. So, press nyo lang up and down niya para makuha nyo siya. See? Dami niyang dumi. Mga lints. Dalawa yan. So, tanggalin natin yung isa pa. Here. Ayan. So, lilinisan muna natin to bago natin siya i-tab clean. Okay guys, so natapos ko nang linisin yung dalawang filters natin. So, ibabalik na natin siya dito sa loob. Tapos, magta-tab cleaning na rin tayo. Okay, so ipaprepare ko lang yung tab cleaner ko. Tapos, mag-start na tayo. Bali, itong tab cleaner na to, ito rin yung nilagay ko dun sa, sa jar. So, ito yung nasa pack para at least makita nyo lang yung packaging. So, it's yung dry pack na brand na soda crystals. Ito yung ginagamit ko pang tab clean.
So, hindi ko lang sure guys kung meron nito dito sa Pilipinas kasi padala lang sa akin to ng nanay ko. So, if ever meron akong makita, ililink ko na lang din sa description down below. Pati na rin yung mga ibang nakita nyo kanina sa Makeover, ganyan. So, ililink ko na lang din sila yung mga products. So, nandito sa side ng packaging yung instructions kung gaano katapang yung gusto mo dun sa yung solution, kung strong, regular, or mild. So, siguro for now, ang gagamitin ko is strong kasi nga medyo matagal ko siyang hindi nalinisan. So, tatapangan ko siya. So, ang formula natin for strong is 1 cup ng soda crystals, 2 500 ml na hot water. So, i-dissolve mo lang yun doon tapos ilalagay sa loob ng tub and then do the tub cleaning. Okay guys, so ito na yung 500 ml na water natin, hot water. Tapos lagyan na natin siya ng 1 cup ng soda crystal. Tansya na lang to guys ha. Haluin lang natin hanggang sa ma-dissolve siya ng mabuti dun sa hot water. So, siguro medyo i-cool down ko to ng kaunti. Kasi baka masyadong mainit para sa washing machine. Okay guys, so start na tayo mag-tub clean. So, i-press nyo lang yung power button. And then, i-pour na natin sa loob yung ating tub cleaner mixture. And then, dito sa program 2, i-select nyo lang yung tab clean. So, 4 na pindot siya hanggang bumaba yung ilaw dun sa may tab clean. And then, press start. Okay guys, so nagpo-pour na ng water yung ating washing machine. So, hintayin na lang natin din siyang mag-process at hanggang sa matapos. Later, try din nating silipin yung water. During the process, siguro, try natin. Okay guys, so tinry kong buksan tong washing machine para makita ko yung kulay ng tubig. And look! Ang dark nung kulay ng tubig So, ibig sabihin, nalilinis niya, 'di ba? So, good job kasi as I see it, since medyo malabo yung tubig, ibig sabihin, nakuha niya yung mga dumi, 'di ba? Para maging ganyan yung kulay ng tubig. So, good job. Close na natin. Natapos na natin yung tub cleaning ng washing machine natin. So, kukuha na lang din ako ng damp cloth para mapunasan natin yung mga sulok-sulok, yung mga gilid-gilid, yung mga hindi nalinis dun sa tub cleaning. Kasi yung tub cleaning, dun lang naman yun sa pinaka-drum mismo nung washing machine, 'di ba? So, may mga areas na hindi naman na-reach nung cleaning na yon. So, yun yung mga pupunasan natin sa loob, as well as yung buong labas nung washing machine natin. Pupunasan din natin. Okay guys, so ito na yung ating damp cloth. And also nga pala guys yung mga cloth ko kasi dito sa kitchen, dito sa bahay, pare-parehas kasi to 20 pieces tong binili ko na ganito sa Shopee. So baka akala nyo ito rin yung nasa lababo namin, ganun. Tapos ipupunas ko sa loob ng washing machine. Hindi po. So bagong kuha to, malinis tong cloth na to. So yan, ito yung gagamitin natin para mapunasan natin yung loob ng ating washing machine. Also guys, yung drawer for the detergent, pwede nyo rin siyang alisin para mahugasan nyo rin yung loob. See ang dumi ng mga sulok-sulok dito sa may yung sa may pinakaibabaw ng drum. So, syempre, hindi naman niya nare-reach sa tub cleaning, kaya ayan syempre, may nakakapasok pa rin dyan ng mga dust. So, kailangan itong hugas, nalilinisan pa rin natin. So, there
you go guys, that is how I do the maintenance ng aming LG automatic washing machine. Sana na-enjoy nyo rin yung ating mini makeover na ginawa dito sa ating laundry area. At sana nakakuha kayo ng konting inspiration just in case iniisip nyo rin na ayusin yung inyong mga laundry area sa inyong mga bahay. Thank you again for watching and see you again on my next video. Don't forget to subscribe. Bye!